kahapon, binaon ako sa hamon. Nais kong bumangon sa pangungot ng kahapon. Alaga ko sa bukirin, palaging sakitin. Baboy, kambing at inahin, kulang sa vitamins. Ngunit buti na lang may King's Vita Plus, complete essential vitamins, probiotics, minerals. Iliparin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari, ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Iliparin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari, ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Pagkatapos ng kahapon, binaon ako sa hamon. Nais kong bumangon sa pangungot ng kahapon. Alaga ko sa bukirin, palaging sakitin. Baboy, kambing at inahin, kulang sa vitamins. Ngunit buti na lang may King's Vita Plus, complete essential vitamins, probiotics, minerals. Iliparin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari, ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Iliparin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari, ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Sinisipon, nilalagnat na naman ang alaga ko, ang manok kong kasama gabi't umaga. Buti na lang may panamos, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa Panamox Forte, ang manok ko'y bumuti. Sa Forte at Kaplet, kantabay ko lagi. Tumatamlay, humihina ang aking alaga. Paano na kaya? Anong magagawa? Buti na lang may Panamox, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa Panamox Forte, ang manok ko'y bumuti. Sa Forte at Kaplet, kantabay ko lagi. Buti na lang may Panamox, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa Panamox Forte,
ang manok ko'y bumuti. Sa forte at kaple, kantabay ko lagi. Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Bajang ug Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's VitaPlus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus. Magandang araw po, Luzon, Visayas, and Mindanao. Welcome na naman sa ating bagong episode sa ating programang AgriSenso sa Agrikultura Aasenso Ka. Of course, dahil kahapon po meron lang po tayong mga technical problems and mga errands na hindi po natin kailangan, kumbaga, hindi natin maiwasan kaya hindi po nakapag-live ang ating AgriSenso. Ngayon po ay babawiin po namin yan. Kasama pa rin ang ating Pulamalok Native Chicken! Yan, magandang hapon sa inyong lahat. Ayan, oo, 'di ba? Parang may bago ngayon sa sa aura ni Pulamalok Native Chicken. Parang merong Naging superhero ata, ma'am. Oh. Parang tama, si Batman. Kumusta sir? Kumusta dyan sa inyo sa Pulamalok, South Cotabato? Parang every hapon, ma'am, umuulan dito sa amin. Tapos kapag umaga mainit, yan kaya prone ngayon ang ating mga manok sa sipon. And correct. tamang-tama ito sa ating topic. Correct. Oo, kung ang mga manok nga ay sinisipon, tayo din mga tao ay naapektuhan na din tayo sa ganitong klaseng panahon, no ba? Sabi, 'di ba, parang ako din kasi ngayon, sir, meron akong trangkaso. Ikaw din, 'di ba? Parang nagtatrangkaso ka rin. Yes po. Pero God is good all the time kasi of course merong mga gamot na natitake natin. So medyo pinapawisan na ako, pero kanina grabe yung body pains ko. Nakatulog talaga ako sa I'm not feeling well kanina, pero ngayon ay sabi ko parang iba talaga pag yung may programa ka alauna, tapos bigla kang nagising 10 minutes before 1. Parang lukso ng dugo kumbaga. So kailangan mong gumising dahil may programa. Andyan si Pulamalok Native Chicken. Correct. So anyway, live po tayo ngayon na mapakikinggan din sa ating King's Radio Station sa iba't ibang sulok ng Pilipinas. Tayo din ay mapakikinggan, most especially dyan sa may Negros Oriental at Cebu Province. Ganon din po dito sa may Mindanao, sa Agusan del Sur, Davao de Oro, dito sa Davao City. Mapakikinggan tayo sa ating mga King's Radio stations. And live din tayo sa ating Ka-Farming Angat Ka Facebook page, and later on sa ating RNG or Regional News Group. May replay tayo later on, Sir Sean, sa RNG Regional News Luzon. Kaya that is why marami din may mga questions din, 'di ba? Actually, meron akong mga na-screenshot ng mga questions for Pulamalok Native Chicken. So later on ay ating i-discuss yan siya. So sa mga nanonood ngayon, maaari po kayong magtanong, of course, kay Pulamalok Native Chicken. I-comment nyo lamang po sa ating comment section box ngayon sa ating live sa AgriSenso. Pwede po kayong magtanong as long as kaya din pong masagot. I'm sure masagot ito ni Pulamalok Native Chicken dahil based po lahat yan sa kanyang mga experiences sa pagmamanok. O, diba? Kaya. Tama ba ako? Kaya. Kaya, diba? How many years ka na nga sa pagmamanok, sir? Start ng pandemic, ma'am, 3 years na. 3 years. O, diba? 3 years. O, 3 years. Happy 3 years sa pagmamanok, sir. Sa 3 years na yan, I'm sure meron ng mga na-experience si Sir Sean ng mga ups and downs sa pagmamanok. I'm sure. So marami na din yan siyang ma-share sa atin ngayon. Paano din natin yan maiiwasan if ever tayo ay makaka-experience ng gano'n ng mga scenario. So speaking of pangit ang panahon ngayon, ewan ko ba, kasi na-predict kasi last year na this year, 2023, is tag-init siya. Like, makaka-experience tayo ng El Nino. Pero parang sa first quarter ay may mga pag-ulan, sir. Diba? Yes,
Oo. Mga kayo, ma'am, mainit talaga, which is yung the best para sa mga manok natin, pero parang baliktad ata. Correct. Oo, parang may something, 'di ba? Hindi natin alam kung ano yung kasi hindi naman din talaga natin kontrolado, lalong-lalo na kung klima yung or weather na yung pinag-uusapan natin, 'di ba? So ayan. I think wag na siguro nating patagalin pa dahil I'm sure marami ng mga nakaabang dyan sa mga fans and followers po ng ating Pulong-Bulok Native Chicken, ha? Abangan ninyo. Baka mayroon po kayong mga tanong kay Sir Sean along the way sa kanyang mga discussions. Pwede po ninyong isulat dyan sa ating comment section box. Ayan. I think ready ka na, sir? Go ahead, Yes, ma'am, Sir Sean. ready na. Yan. So, once again, magandang hapon po sa inyong lahat, sa mga ka-native natin at sa mga sumasabay dito palagi sa Agrisen. So, yung topic natin ngayon, kasi nga masama yung panahon, no? Tayo na mga tao, masama din yung pakiramdam. Itong ano kasi yung pagkakasakit ng mga manok natin, kapag pabago-bago yung panahon, dito sa ngayon sa amin, umaga, napakainit, tapos pagkahapon biglang umuulan, which is yun yung dahilan kaya nga prone ngayon yung mga manok natin sa sakit. Merong mga nag-chat sa akin na bakit namamatay yung mga manok nila sa sipon. Yan. So ito yung mga dapat yung gawin bago kayo mag-alaga ng manok. No? So dapat talaga meron kayong magandang pabahay para sa inyong mga alaga. Itong mga manok kasi natin, napansin ko, lalong-lalo na kapag mga sisiw pa lang, hindi pa matured, siguro sa mga day old hanggang 3 months to 4 months, prone pa sa sakit. Yan. So, yung mga manok na yan, yung mga edad na yan, pwedeng mamatay kapag hindi natin nagamot agad. So, mas maganda kapag may sakit yung manok nyo sa inyo, yan, i-isolate nyo agad, no, para hindi na kumalat yung mga sakit. Dapat talaga yung pabahay natin, maganda yung yero, makakahapon sila ng maayos. Merong mga manok na hindi po talaga, halimbawa, bago pa lang. Yan. Kapag bago pa lang yung manok sa kulungan or bago pa lang silang baba, yung mangyayari kasi sa mga manok natin, hindi sila masasanay kasi nga bago lang sila sa lugar. So yung mangyayari sa kanila ay maambunan yun ng ulan or mababasa. Kapag nabasa yung manok ng ulan or nalamigan kasi nga hindi maayos yung pagkahapon niya, magkakasipon talaga yan, no? So kapag hindi na nagamot yung simpleng sipon lang, baka lumala, no? Kapag lumala yan, malalaman mo naman kasi medyo mabasa-basa na yung kanyang mata, tapos yung kanyang mukha ay parang lumulobo na, no? Which is symptoms na ng coryza. So kapag nag-coryza na kasi, medyo mahirap ng gamutin yan, ilang antibiotics or ilang weeks bago yan gumaling. Kaya nga dapat, pag may nakita kayo na yung mga manok nyo, medyo basa yung mata, basa yung ilong, no? Isa pang paraan para malaman na may sipon yung manok, pwede nyo amuyin yung kanyang ilong. Kapag naamoy nyo na medyo mabaho, yan, no? Ibig sabihin yan, may sipon yung ating mga manok. Paano ba gamutin dapat yung mga manok natin? Pinakamaganda dyan ay yung mga manok kasi natin, dapat matanggal muna yung mga plema nila. Paano ba tanggalin? Sobrang dali lang tanggalin yung plema ng mga manok natin. Pisilin nyo yung ilong, tapos dun sa bunganga nila, yung parang may hati sa gitna, linisan nyo ng cotton buds or mga antibiotics. Yan. Tapos gamutin nyo ng Panamox caplet. Yan. So kapag hindi pa nagamot sa Panamox caplet, no, hindi pa kinaya, doon na po kayo sa Panamox Forte. Yan. Pero kapag mga sisiw lang, diretso na po kayo sa Panamox Forte. Yun yung aking isang strategy. And kapag maganda naman yung panahon, wag po tayong maging kumpiyansa, no, na hindi na tayo mag-vitamins kasi hindi po natin hawak yung panahon. Pabago-bago ang panahon, kaya nga dapat ready yung mga manok natin, no, ready all the time sa kahit anumang panahon, no, maulan man or mainit. Yan. So, nagbabitamins tayo sa pagkain nila, King's Vita Plus, sa mga sisiw natin and Tenso Plus. Yun yung gamit natin dito. Paano naman kaya, no, yung mga manok na talagang malala na, no? Itong sipon din pala, based lang sa experience ko, ano,
Yan. Mas maganda kasi yung sa experience kumpara dun sa mga research. Based on my experience, itong sipon ng ating mga manok, pwede ding mag-cause ng pagkabulag nila. Yan. So, yung pagkabulag po, no, from coryza, medyo sobrang laki na ng kanyang mata. Yung pagkalaki ng kanyang mata, may mga nana yan. And kapag tinanggal nyo, after ilang days, 2 days siguro, babalik na naman yung nana. Yan. So kapag gumaling yan, yung nana mawawala na, yung mata niya maapektuhan na, mabubulag siya. No? So sayang po lahat ng pinaghirapan natin, no, yung pera na ginastos natin, kung hindi tayo gagastos ng gamot nila. Yung gamot lang naman nasa 18 pesos, 45 pesos, no? Pero yung manok natin may kamahalan, lalo na sa mga breeds. And may mga breeds din pala na hindi talaga maganda, no? Sa mga malamig na panahon, no? Sample natin dito, no? Siyempre yung pinaka-the best talaga sa panahon natin is yung native kasi nga native sila sa Pilipinas. Doon naman sa mga heritage chickens natin, yung pinakapangit na breed para sa tag-ulan, Rhode Island Red talaga. Yan. Sa Rhode Island Red, dapat napakaganda ng kulungan mo. Siguro sabihin natin fully closed, no? Itong mga manok na to, pag umuulan, kahit matured nga, no? Nagkakasipon. Yan. Ang Black Australorp natin, medyo matibay siya. Yun yung napansin ko. Yung BPR, yan, Plymouth Rock, matibay din. Yan. And yung pangit din kasi, kapag nagkasipon yung ating mga manok, ay marireduce din po yung pangitlog nila. Kasi nga stress sila sa sakit. Yan. At yung iba, kapag nagkasipon yung mga manok nila, yung ginagawa nila, nagbabakuna sila, which is wrong. No? Kasi nga, stressful yung sakit ng manok natin, no? Nasa-stress sila, hindi sila makakain ng maayos. Yan. So kapag hindi sila nakakain ng maayos kasi nga stress sila, tapos binakunahan nyo pa, yung bakuna din kasi stressful din. So dalawang stress na yung dadalhin nila. So kapag hindi po tumuka ng ilang araw yung mga manok natin, no, masisira po yung mga nila, internal organs. Yan. Tapos mamamatay, no? Kasi nga sa pagkagutom. Kasi nga hindi na sila kumakain. Yun po yung pangit din sa sipon. Lahat ng kapag tag-ulan talaga, halos lahat ng sakit nag-uumpisa sa sipon, and kapag hindi na nagamot, lalala ng lalala, hanggang mamatay na lang yung mga manok natin. So dapat talaga na magbakuna din, no? Sa bakuna naman, ginagamit ko palagi ito. Sinasabi ko ito palagi kasi marami nagtatanong ito. Newcastle's disease, Lasota plus infectious bronchitis. Yan, mura lang naman yan, 400 pesos. And isipin nyo, no, napakadami yung manok tapos mamamatay lang dahil sa sipon dahil hindi kayo nagbakuna or hindi kayo nag-maintenance. Sayang lahat ng gastos nyo. Kaya dito, gagastos tayo and babawiin lang naman yan ng mga manok natin. No? So kapag may production sila, ibenta natin. Yan. Syempre, dapat din po na maganda yung pangangatawan ng ating mga manok, healthy sila, para yung mga buyers natin, pag nakita nila, uy, healthy pala yung mga manok nila. No? So, bili tayo dito. Ganyan po dapat yung mindset nyo. No? Kasi kapag tipid ng tipid kayo, ay wala, no? Walang buyers na pupunta sa inyo. Kasi nga hindi magaganda yung mga manok nyo. Puro may mga sakit. Malalaman naman ng mga buyers, lalong-lalo ng mga expert, na may sakit na yung area nyo. No? Kasi pagpasok pa lang nila, amoy bulok na sipon na. Yan. Medyo mabaho kasi kapag sinisipon yung manok. Yan. Kaya malalaman agad ng mga mga buyers. Yan. So, sa mga breeders naman natin, yung ginagamit ko, Intenso Premium, Intenso Power Stag, no, pang maintenance. Yan, kung kaya pa. So, kapag medyo maramihan ng manok, Intenso Plus na lang tayo. Katulad sa atin, sa roosters na lang ako nagme-maintenance ng mga Intenso Premium, Intenso Power Stag dahil sobrang dami nating hens. So yung ginagamit ko sa kanila, Intenso Plus na lang. Napakaganda kasi kapag palagi tayo nagba-vitamin sa ating mga manok, siguro sabihin natin 3 times a week, yan, okay na yan. No? Kasi nga, mahalin po yung vitamins. Kung araw-arawin naman natin, depende na lang sa inyo, no, kung may budget kayo. Pero sa atin na mga gipit,
or medyo nahihirapan din sa pag-vitamins, 3 times to 5 times lang, no, kung kaya. Yan. So, kapag lumakas yung immune system ng ating mga manok, hindi po yan dali-dali na madadapuan ng kahit anong sakit. Yan. So, yun lang naman no, yung sekreto dito para hindi magkasakit yung mga manok natin. Ito pa pala yung isa, saan ba ilalagay yung gamot? Yan. Dito sa tekniko, pwede sa tubig, pwede din sa pagkain. Kapag pagkain kasi, dapat yung ipakain nyo sa kanila, yung tinatawag nito is maintenance feeds. Maintenance feeds ko, pure yan na commercial feeds, no? Crumbles or pellets, depende sa inyo. Yan, tapos ihalo mo lang yung King's Vita Plus, tapos haluan mo rin ng gamot, Panamox Forte powder lang. Yan, i-mix mo yan. Bakit ba naglagay pa ako ng vitamins? Kasi kapag yung ating mga manok, binigyan mo ng gamot, no? Plus binigyan mo pa ng vitamins, mas mabilis siyang gumaling. No? Kasi nga may vitamins pa eh. Yan. So yun lang yung technique ko. Minsan di ako nalalagay sa tubig. Sa tubig kasi minsan, nadudumihan din. No? Kahit ano pang tubig na gagamitin mo, halimbawa yung hanging na tubigan. Yung hanging na tubigan, nadudumihan din. Kasi yung mga manok natin, scavengers yan, kumakain yan ng lupa or mga uod, no, kumakaikay. So, yung mga lupa na napupunta sa kanilang mga tuka, pag uminom sila ng tubig, may iwan pa rin yung dumi doon. Kaya nga hindi na ako naglalagay ng vitamins sa tubig, no? Minsan na lang. Yan. So, sa mga sisiw, sa ano talaga, sa tubig. Yan. And minsan sa pagkain din. Pero sa mga breeders talaga natin, doon na sa pagkain ako nagbibigay. Bakit nga ba commercial feeds dapat 100%? Dahil yung commercial feeds, mas paborito nila. Yan. Lalong-layo na yung mga feeds, mga layer or duck layer. Yan. Ihalo mo, mauubos agad nila. So, mauubos din agad nila or walang masasayang doon sa vitamins and gamot natin. No? Yun po yung isang sekreto ko kung bakit hindi na nagkakasakit yung ating mga manok. Yan. So, yun lang po. Back to you, Ma'am Claire. Back to all of us. Yan, back to all of us. Back to all of us, so, 'di ba? Hindi talaga maiiwasan, 'di ba, kahit nakabakuna Sir Sean, no, meron talaga factors na makaka-experience talaga ng sakit yung ating mga manok, 'di ba? Parang sabihin na natin na swerte or bonus na lang sa isang nagmamanok o sa isang manukan na hindi talaga siya natatamaan ng sakit. Or kung natatamaan man, 'di ba, Sir Sean, kung meron kayong bakuna or meron sapat na vitamins, ay madali lang din na maging okay yung mga alagang manok. So, ganyan dapat din ba? always check talaga sa mga manok natin no, daily. Malalaman naman natin yan kung ano yung pinagbago sa katawan niya. Or kapag nagpakain ka, merong medyo mahina sa kanila, yan, isolate mo na agad, gumutin mo na. So may mga ganun din talaga na mga dapat maging observant ka rin bilang isang breeder, bilang isang owner, observant ka sa mga nagaganap o yung sa iyong mga manok, 'di ba? Syempre kasi yun nga, kung hindi mo siya makikita, hindi mo siya agad na maagapan. At lalong-lalo na kumbaga magi-spread na yan siya sa mga bawat makasamahan niya ng mga manok. So anyway, meron po tayong tanong. Batang farmer, backyard, o, diba? Kanina sabi, tanong niya, Sir Sean, pwede po ba gamitin ang di naubos na bakuna ng mga Caesar na B1 na mga sisiw, B1 sa mga malalaki na manok na di na bakuna? Yes, ma'am, pwede. No? Basta mas maganda kasi kapag nabakuna ka, sabay-sabay sila lahat, mapasisiw man or mapatanda. Yan. Si Batang Farmer pala, sikat yan na vlogger sa YouTube. Yan. So, welcome dito, sir. Uy, welcome dito, sir, Batang Farmer. Saan kayo si Batang Farmer? Parang taga Mindanao lang ata yan. Sikat yan na vlogger, ma'am. Okay. Ano naman na inaalagaan niya, sir? Manok din? May mga manok siya. Tapos yung buhay niya andun sa bukid. Napakaganda ng mga vlogs niya. Mga vlogs. Parang na-curious tayo kay Batang Farmer. Anyway, meron ding, si Jeffrey Canoy Urai, sabi niya pa, shout out po a boss idol. Idlas na manok, Iligan City. Idlas. May mga idlas na manok. Tapos kay Josefina de Vera, she is watching from Singapore. Uy, wow,
Ma'am Josefina. Sa Singapore, ha? Ano kayang ni Ma'am Josefina dyan? Nagtatrabaho ka ba dyan, ma'am? Sa Singapore? Ayan. Sir, meron akong mga na-screenshot yung naibigay ko sa'yo kahapon, sir. Yes, ma'am. Parang very interesting din naman yung mga questions ni Sir Joseph Tan na yung isinare ko sa iyo kahapon, sir, kasi marami talagang tanong si Sir Joseph. Kuya Bill, lahat ng mga na itatanong natin ngayon, yung itatanong ko ngayon kay Sir screenshot yan siya kahapon na live. Kaso hindi natin kasi nga yun. So ito, sir, from Sir Joseph Tan. Sir, ano bang line ng rooster na maganda for meat and egg? Yan. Kapag for meat and egg, no, dapat dito tayo sa, yung yung ginagamit ko, kapag upgraded, yan, kapag gusto nyo gumawa ng upgraded na manok, advice ko sa inyo, yung babae dapat heritage chicken. Yan. Tapos, yung lalaki is native, which is yung mga malalaki, mga huluano. Yan. So kapag yun po yung i-cross nyo, mas maganda yung karne. Dahil nga mas masarap yung karne ng native. No? So 50%, tapos 50% siya ng heritage. So both ng nakakayanan nila, pwedeng mapasa nila sa kanilang mga anak. So the best yung meat, mas malakas mangitlog. No? Kaya nga, yun ang pinaka-the best para sa akin, yung upgraded native chicken. Upgraded. So marami ka na upgraded dyan, sir? Nung nakaraan, ma'am, inubos yung isang breeding pen ko. Yan. So, konti na lang yun ang upgraded. May mga bumili. Yes, ma'am. Sobrang daming bumili ng parang isang hapon lang yun, ma'am. Naka almost 22,000 pesos. Wow, manghapon lang yun, ha? From 2 p.m. hanggang 4:30 p.m. Yan. Grabe, oo. Sobrang bilis. Sana all. Yes, maghapon lang. Everyday pala, sobrang daming pumupunta sa manukan natin. 2 hanggang 3 buyers. Minsan, 4 or 5 pa. Yan. Diba? Siya. Punta na tayo. Punta na kayo kay Pula Manok. Ubusin natin lahat ng mga manok niya. Pero pag mga ganun, sir, alam mo naman siguro din, no, kung may mga limitations ka din na ini-implement. Like, for example, hindi na po pwede yan ibenta. Like, yes, mga ganun. Meron ako mga hindi talaga pinapagalaw, no? Pero kapag, depende kasi sa mood ko, ma'am, no? Kapag naghanap magbenta, parang correct din, no? Kung may goal ka na pera ngayong araw, yan. May ibebenta mo yung mga tinatago mo. Dati, may pumunta sa akin dito, yung mga paborito kong manok, inubos niya, no? So 23 na manok, tapos yung na-income ko doon is 32,000 pesos. Sa 23 sa lang yan, sa isang araw? Sa isang araw lang, ma'am. Oo, 'di ba? Kasi speaking of mga naitatago mo ng mga manok, sir, syempre 'di ba, sabi mo depende sa mood din yung bentahan, yes, depende. Kasi meron din kasing mga buyer no na parang sinasayko mo rin, diba? Pag ma'am, parang maganda kausap yung buyer, yan, medyo magana ako magbenta. Pero kapag medyo barat, tinitipid ko rin yung manok ko. Kasi nga, kapag binarat niya lahat, syempre lugi din po tayo. Lugi, correct, oo. Lalo na kung sir, ano na lang ito, sir, libre na lang. Sir, yan. ano na lang ito, sir, i-package na lang natin to, sir. Pero ako, ma'am, kapag nagbenta ako, gusto ko package. Yung nakaraan, pinapackage ko lahat ng mga binibenta ko. Yung for sale ko ng mga sisyo, pinackage ko, inubos agad ng pulis. Yan. Gabi yun, kundi na lang yung natira, siguro mga nasa 80 na mga sisyo, yan, inubos niya. Yan. So ngayon, sir, bukod sa mga RTL na ba yung binibenta mo? Hindi, ma'am. Nung nakaraan, may RTL ako na binenta. Sa native natin, may available. Sa ngayon, sisiu, no? Mga sisiu. Ngayon nga, ma'am, yung mga itlog natin, grabe, sobrang punong-puno ng incubator natin. Sobrang dami nating itlog, no? Dahil nga, sa King's Vita Plus talaga. Kasi nga kumbaga, ongoing ngayon, parang breeding season ngayon, sir, di ba? Ano naman, ma'am, kapag itong mga manok natin, pag mini-maintain natin ng maintenance, every week
breeding Meron season talaga. talaga. Oh, pag may vitamins ka, Walang absent every sa week pagninegosyo talaga. ng manok, ma'am, every week, no, walang absent dito. No, every week talaga yung ating pag-harvest. Correct. Oo, 'di ba? Ayan. Speaking of nabanggit kanina, if ever daw may 300 hens ka na, sir, paano malalaman doon kung sinong may sakit? Yan, Yung sa mag-heart 300 talk hens, talaga. mabilis na naman malaman, ma'am, kung sino yung may sakit. No? Kasi kapag nagpakain ka na, merong maiiwan. No? Hindi siya makakapunta agad doon sa sa pagkakainan niya. Tapos, yung galaw niya, ma'am, pangit talaga. Tapos, palagi siyang nakamukmuk. Yan. Parang may problema. Dapat talaga gamutin doon. Correct. Baka lang din, may dinaramdam lang din yung manok at kaya ayaw niyang makisalo doon sa pagkain. Yan. Emotionally. Okay, sabi din ni Sir, tanong din ni Sir Joseph, saan niyo po ba nabibili yung hinahalin niyo na soya na feeds and corn grits? Yan. So, soya meal or sa corn grits, mabibili sa Agribet. No? Kahit sa Agribet, meron talaga yan sila. So, yan sa mga Agribet stores. Curious lang kung taga saan ba ito si Sir Joseph Tan. Para maano din natin, para yan. Sir Joseph Tan pala, kapag gusto mong umorder, sir, ng Panamox Forte, Kings by the Brass, yan, contact ka na dito sa Agrisenso. Di pwede ka rin dito, sir, if ever. May ano naman natin. At may freebies pa, ma'am. Di ba, no? Pag syempre, pag maramihan yung orders nila, meron talaga yan siyang, ang pagkakaalam ko, meron yan ipapasok na freebies or additional na item sa inyong order. Diba? Saan ka na? Ayan, last question niya is, Sir Sean, after 10 days ng candling ba ito? Ang hindi mabuo ay pwede ba ibenta sa palengke at ilang araw tinatagal nito para hindi masira? Abot ba ng 2 weeks sa palengke? Yan. So, itong, yung sinasabi niya is Penoy eggs. Itong mga itlog na to, dito sa akin, no, hindi na po ako nagkakanting every 10 days. Yung ginagawa ko lang bago magsalang sa incubator, nag-alcohol ako or nag-disinfect sa ating mga itlog, no, para maiwasan natin yung pagsabog ng mga sisiw. Yan. So, dito sa akin, every 18 days lang ako nagka-candle. Dapat, bago ka magbenta ng Pinoy eggs, i-candling mo muna na dapat yung mga sisiw niya, sobrang maliliit, no, mga ganito kaliit lang, or wala talagang laman, no? Kasi kapag may laman yan, lalong-lalo na kapag mga malalaki na yung laman niya, ay pwedeng bumaho yan, no? So, saglit lang yan babaho, lalong-lalo na kapag may sisiw, siguro mga 3 to 5 days lang babaho na siya, no? Lalabas po yung mga dugo-dugo sa itlog, yan. So, mahihiya ka sa mga buyers mo. So, dapat talaga, before ka magbenta ng Pinoy eggs, i-check mo muna, i-candle mo muna, para hindi ka mapaya sa mga buyers mo. Tatagal naman yan ng mga 2 weeks, no? Basta nakatago lang sa medyo hindi mainit na lugar. Kasi kapag mainit yan, no, mas mabilis pa yung mabulok. Yan. Kaya nga sa may mga layer na negosyo, yung itlog nila, talagang may malaki sila na imbakan, no? Which is parang refrigerator na malalaki para mapatagal pa yung pag-imbak ng itlog. Yan. 'Di ba? Dami din pala talagang mga equipment na gagamitin mo, no? Like, for example, incubator, yung imbakan ng inyong mga itlog, like, mga ganun. May mga ba, sir? Yan ba yung puting penoy? Ay, di ba, may mga manok na napepenoy? Itlog. Manok na. Itlog ng manok na naging penoy? Yes, ma'am, marami, no? Dito kasi sa atin, nung nabenta tayo, may vlog tayo, binenta natin yung mga Pinoy eggs natin. Sobrang bilis lang. Parang 4.5 tray. Tapos nag-display ako sa kalsada, naubos within 5 minutes. Di ba, yung penoy, yun siyang may sabaw. May sabaw. Yes, ma'am, may sabaw. Pero may chicks. Plain egg lang. May chicks, walang chick sa loob. May chick minsan, ma'am, pero napakaliit lang, mga ganito lang. Sobrang maliit pa. Parang gusto ko yan. Parang bet ko yan. Yes, ma'am, maraming kumukuha dito sa amin ng Pinoy eggs na ubos agad. Kaya pag may binibenta ako, pinakamataas yan, 1 oras.
Ubus na. Grabe, oo. Magkano isa niyan, Sir Sean? Ano lang ma'am, dito kasi sa akin, parang tulong na rin sa mga gipit sa pagkain. Yan. Oo, 100 correct, pesos oo. per tray lang. Okay na yan. Ano, Oo. pesos per Kasi yung tray Parang ngayon ma'am ng ganun. itlog is nasa 280 to 300. Yung Pinoy egg naman, pwede pa naman prituhin yan. No, basta't alam mo lang Oo, na correct. walang sisiw. Correct, ayan. Andito na si Sir Joseph, taga South Luzon pala siya. Si Sir Yan. Joseph, sabi niya, order daw po siya. Gipit sa pag-ibig. O-order daw po siya para maraming freebies. So, diba? Thank you, Sir Joseph Tan. Message nyo lang po kami para po ma-accommodate natin yung iyong mga orders. At kung baka kung alam po namin kung saan po kayo particular sa South Luzon, ay baka i-refer po namin din kayo sa mga Agrovet stores na meron po tayo, na available po tayo, para hindi po kayo kumbaga, may additional kasi, may shipping fee. Oo, may shipping fee talaga. Unless po kung mag-order kayo via Shopee, ay wala na po siyang shipping fee. Parang diretso na doon, si Shopee na po ang bahala na sa inyong magde-deliver ng ating mga item. Pero pag once na i-LBC natin, ayun po, may shipping fee po talaga tayo. So marami din kasi mag-order, Sir Sean, na nire-refer na namin siya sa for example, sa Shopee. Ayun na sa Shopee, mag-LBC sila. Parang feeling nila mas legit talaga si LBC. Kaya okay lang sa kanila na mag-shipping fee sila. Ayan, taga Tayabas City, Quezon Province. Ay, okay, taga Tayabas. Sige, sir, ha. I-contact niyo lang po ang aming page para po ay magabayan po kayo. Yes, order po ko. Tapos gusto ko na din na mag-dealer po. Gusto mo mag-dealer. Sige, Sir Joseph, message nyo lang po ang aming page, ha. Pwede doon dito sa page AgriSense or doon po sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Kasi po, sa pagkakalam ko po, andun po yung sales na, mga sales agent natin from dito sa Mindanao. Nandiyan po sila ngayon sa Luzon, na pinapasok na po nila yung mga areas na, kumbaga, wala pang available na King's Vita Plus. So, I'm sure na makabisita sila dyan sa Tayabas City, Quezon Province at makakuha po kayo ng mga products. Kasi andyan po talaga ngayon ang ating team sa Luzon. So, I'm sure, message nyo lang po kami, sir, sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Okay, pakisabi po. Siyempre, direct tayo mismo sa kumpanya, ma'am, no? Kasi yung iba, direct pa sa mga agent. Oo. Dito talaga direct sa company. Sir Joseph, i-code mo. Sabihin mo, nanonood ako kay Polomolok Native Chicken. So sabihin mo para makita yan ng customer care na legit ka talaga na subscriber at follower ni Sir ni Polomolok Native Chicken, at magawa natin yan siya ng paraan, 'di ba? So if ever in terms of dealership po, na lang po tayo, i-contact na lang po namin kayo. Contact po namin kayo kung paano po yan siya, Sir Joseph. So ayan. Ang dami talaga natutulungan ni Polomolok Native Chicken kasi parang ang dami mong dito sa lugar na-inspire, namin, sir. ma'am, medyo nakakaubusan na ng King's Vita Plus dahil sobrang madami talagang bumibili ng product natin. Kasi nga, super effective. Correct. Oo, lalo na nga this month, sir, meron tayong hinahabol na 1,500 cases. Yan, ha? So, kailangan natin siyang, kumbaga, i-prioritize natin yung mga areas na, syempre, meron talagang mga bumibili, merong mga ganoon na mga, kumbaga, pabilisan na. Diba? Kung meron na kayong alam dyan na Agrovet stores na nagbebenta ng King's Vita Plus, I'm sure, punta na kayo agad para makakuha na po kayo kasi I'm sure ay maubos talaga yan siya at Kasi yun nga, isa din sa mga namin, sa dami namang mga Agrovet stores, diba? Hindi talaga namin di yan ma-cater lahat. So that is why andito po yung online shopping natin na para doon sa mga wala na sa Agrovet stores ay pwede pa rin natin na maibenta yon sa online ng ating mga farmers dyan. So meron pang pahabol si Sir Joseph. Ma'am, mga 5 days na po ako nag-message sa Facebook. Wala po lang sumasagot. Sir, imposible po na 5 days na walang sumasagot kasi every day po, every hour meron pong naka-check doon sa ating Facebook page. Ang gusto ko lang po malaman, sir, kung anong Facebook page yan. Yan po yung... marami kasi ma'am, page ang King's Vita Plus.
Meron, dito sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement, yung ating response rate dyan ay nasa 96%. Dito naman sa AgriSenso, ganun din. So gusto ko lang malaman, sir, kung anong page yun siya. Ha? Oo. Para makita namin yung message mo. Ayan, so meron din tayong nanonood from Saudi Arabia. Meron bang mga manok dyan sa Saudi? Marami kasi mga FW na ma'am na nag-iipon para for good, no? Dito na lang sa pagmamalaki. Correct. Oo. Actually yung mga OFW natin, sir, parang ano talaga, parang excited silang umuwi sa Pilipinas kasi lalong na meron silang knowledge na, meron na silang mga gustong i-implement dito sa Pilipinas. Kaya nga, yun, napakalaki ng impact ng ating mga programa. Of course, sa inyo din mga vlogger, kasi yun nga, na-inspire natin yung ating mga OFW na mag-settle down dito sa Philippines. Like, hindi na sila umaasa pa doon sa mga trabaho. Like, sila na talaga mismo yung gumagawa ng paraan na magkapera sila. At ayaw na nilang bumalik pa doon sa ibang bansa, diba? Ikaw din, di ba, Sir Sean? Naisip mo Yes, din, ma'am. di ba, na hindi At na syempre yung magpatuloy. mga barkada natin, mga FW dito, yan, nagkita-kita kami. Hanggang sa akin, hindi pa sila bumabalik dahil nga nag-i-enjoy sila dito sa lupa. Oh, di ba? Iba din talaga kung andito ka kasama yung pamilya. Kumbaga, Yes. kahit anong tiis at hirap, basta kasama mo yung pamilya ay lahat magiging posible na eh. Compare doon sa malayo ka nga, yung ano tawag doon, sir, yung kamingaw. Iba yung level, di ba? Yung namimiss mo talaga. Parang napaparanoid ka. Homesick sila. Oh, homesick. Iba yung sa homesick. So, I'm sure ito rin, si Mama, ano tawag, hindi ko mabasa. Si Mama Muhammad. Muhammad. Watching from Saudi Arabia. Ayan. Okay. Sir Sean, meron ka bang mga, Min Muhammad. Yeah, shout out. Min Muhammad. Oo. Sir Sean, baka meron ka bang mga pahabol na message before we say goodbye? Sa Yan, ating, so, mamaya, may upload na naman tayo. And abangan nyo every Sunday, no? Live tayo sa ating Facebook page, Pulumulok Native Chicken. Ayan, alas 8, alas 9 ng gabi. Yan. Tapos, every Tuesday, yan. Syempre dito, abangan nyo, no? Kami ni Ma'am Claire, Inday Badyang, yan. Kasi nga, live tayo every Tuesday, 1 p.m. dito sa AgriSense. Correct. So, if ever meron pa kayong mga tanong, message nyo lang kami. Or, I'm sure, marami na talaga nagbe-message kay Pulumulok Native Chicken. Dito na lang kayo sa AgriSense para during, every Tuesday ay may screenshot ko yan. May screenshot ko yan at direkta natin na maitanong kaya Pulumulok Native Chicken. Yan. So, Every Sunday, ma'am, no? Nagsasagot din ako. Yan. Kasi nga maraming comment doon. And sobrang daming viewers yan kapag nag-live na tayo. Oo, 'di ba? Saktong-sakto. Basta Sunday, 'di ba? Marami din Yes, ang Sunday. Kasi nasa bahay lang 'yan sila, pamuni-muni, walang mga trabaho. So timing na lang din na ganyan po yung oras ng inyong live, Sir Sean. Yes, ma'am. Abangan niyo ngayong Sunday. Yan, abangan niyo si Sir Sean every Sunday sa kanyang Moment of Truth. Moment of Truth. Sa kanyang Facebook page. So, live na live po si Sir Sean. And every Tuesday po dito sa ating programa. Ngayon lang kami nag-Miyerkules kasi nga kahapon meron talagang di maiwasan na mga errands, appointments na kailangan nating i-attend. So, buti ang bait-bait naman ng ating Pulumulok Native Chicken at nakapag-adjust siya. Yun nga, Yes, nahirapan ako. Basta sa AgriSense, ma'am, anytime tayo. Oo nga, nagdadalawang isip ako, paano ito, baka may lakad si Sir Sean sa Wednesday. Buti at napapayag natin na makapag-live ngayon, di ba? Napalive natin. Siyempre, ma'am, kahit may schedule pa tayo, cancel natin yan para dito sa AgriSense. Ay, di ba? Mabuhay. Iba talaga. Iba talaga pag si Sir Sean. Ayan, reaching to 300. Nag-300k ka na ba, sir? Hindi pa, ma'am. Facebook? 227 ata, 226. Okay. Sige, mag-300k ka na. Mag-300k subs ka na, followers ka na sa iyong Facebook at sa iyong YouTube ay? Ma'am? Ongoing to 100k. Yan, para maka-silver button na tayo. Silver button na. Diba? Ongoing na. So, diba? Walang imposible. Basta patuloy po tayo sa ating pag-subscribe, pag-follow. At saka,
ganadong-ganado ang ating Tulong-Mulok Native Chicken sa pagbibigay sa atin ng mga updates, sa mga experiences niya sa pagmamanok na I'm sure and truly tayo ay makaka-relate din sa kanyang mga ginagawa at mai-apply natin yan sa ating pagmamanok. O, diba? Walang imposible, basta patuloy lamang tayo sa ating kumbaga, interest, di ba? Sabay-sabay tayong matuto para tayo umasenso kasama si Tulong-Mulok Native Chicken. Ayan! Maraming salamat, Sir Sean. Maraming salamat sa iyong patuloy po na pagbibigay ng impormasyon sa ating mga ka-agri. Okay! Ayan, thank you so much po. Huwag po muna kayong umalis ha, mga ka-agri, at magbabalik pa po ang ating programang Agri-Senso sa Agrikultura, Aasenso Ka. Happy farming! Pagkatapos ng kahapon, binaon ako sa hamon. Nais kong bumangon sa pangungot ng kahapon. Alaga ko sa bukirin, palaging sakitin. Baboy, kambing at inahin, kulang sa vitamins. Ngunit buti na lang may King's Vita Plus, complete essential vitamins, probiotics, minerals. Ilipagin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari, ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Ilipanin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari, ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Pagkatapos ng kahapon, binaon ako sa hamon. Nais kong bumangon sa pangungot ng kahapon. Alaga ko sa bukirin, palaging sakitin. Baboy, kambing at inahin, kulang sa vitamins. Ngunit buti na lang may King's Vita Plus, complete essential vitamins, probiotics, minerals. Ilipagin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari, ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Ilipanin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari, ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Sinisipon, nilalagnat na naman ang alaga ko, ang manok kong kasama, gabi't umaga. Buti na lang may panamos, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa Panamox Forte, ang manok ko'y bumuti. Sa Forte at Kaplet, kantabay ko lagi. Tumatamlay, humihina
ang aking alaga. Paano na kaya? Anong magagawa? Buti na lang may panamos, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa Panamox Forte, ang manok ko'y bumuti. Sa Forte at Kaplet, kantabi ko lagi. Buti na lang may panamos, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa Panamox Forte, ang manok ko'y bumuti. Sa Forte at Kaplet, kantabi ko lagi. At nagbabalik po ang ating programang Agrisenso sa Agrikultura Asenso. Kakasama pa rin ang inyong Clara Tita. Maraming salamat po sa inyong patuloy po na pagsuporta at pagsubaybay po sa ating programa every afternoon. I'm sure po ay meron po kayong mga napulot po na mga impormasyon, na mga kaalaman po with regards po sa pag-aalaga ng inyong mga manok para iwas sakit po sila, diba? So, thank you so much, Sir Sean, Pulamulok Native Chicken, sa iyong patuloy po na pagbibigay sa amin ng kaalaman sa pagmamanok para magamit din namin, 'di ba? Magamit namin ito para kami din ay umasenso sa pagmamanok. So ayan. Speaking po sa mga produkto po na ginamit ko, Sir Sean, sa mga vitamins na kanyang ginamit, lalong-lalo na po yung ating produktong King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox Kaplet at Panamox Forte, yung gamot, at saka yung mga Intenso products natin para po pang good po ito sa ating mga breeders. Ang ating Intenso Premium at Intenso Power Star, ganun na din po ang ating Intenso Plus. At saka sa mabisa po na pampurga sa ating mga alagang manok, ang ating Worms to Go. Yan po lahat ay available po sa ating mga Agrivet stores. Yun nga lang, kung meron po kayong, or di po natin, kumbaga, maiwasan talaga na mag-out of stock tayo sa ating mga Agrivet stores, punta po kayo sa Facebook page ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement. I-message nyo naman po ang ating page. Doon po lahat. Meron pong mag-re-reply sa inyong mga katanungan at if ever mag-order po kayo. Yan po ang ating King's Vita Plus Animal Feed Supplement Facebook page. Pwede po kami makapag-deliver sa inyo cash on delivery or cash on pickup via LBC. Okay? Meron din po tayo available sa ating Shopee. Shopee account na, this is KBM Agrivet Lines. Andyan po lahat ng ating mga produkto. Yan po ating official store sa ating mga products dyan sa Shopee, ang KBM Agrivet Lines. Okay? Hanapin niyo po sa inyong Shopee ang KBM Agrivet Lines. Dyan po lahat ninyo makikita ang ating mga products. So, add to cart na at i-buy na ang inyong mga napili o napusuan ng mga produkto. O, diba? Of course, COD yan siya via JNT Express and GoGo Express. Alright! Ayan, maraming salamat din sa mga nakikinig sa ating programa ngayon sa ating King's Radio Stations, Agrisenso, di ba? Maraming salamat po at saludo po sa lahat ng ating mga farmers na hindi po nagbasta-basta gumive up. Kahit meron ng mga nararanasan ng mga lugi sometimes. Pero yun nga, sa amiga ng ating ka-farming angat ka, huwag basta-basta magpapa-apekto sa lugi dahil kung lugi ka, congrats, dahil hindi ka nag-iisa. So, importante lamang ay magpatuloy po tayo sa ating mga mithiin sa buhay na maging umasenso tayo, di ba? Hindi po tayo basta-basta gumive up. Lalong-lalo na if ever naka-experience tayo ng mga hindi ka nais-nais na mga downfall. Importante ay huwag tayong gumive up talaga. At magpatuloy pa rin sa ating farming. So, saludo po sa lahat ng ating mga magsasaka na patuloy po sa kanilang advocacy, sa patuloy po sa kanilang mga ginagawa sa buhay para po umasenso. So, ayan. Maraming salamat po at dito po nagtatapos ang ating programang Agrisenso. Ito po ang inyong Clara Tita. Bukas po, abangan niyo po kami ni Manok Tambayan, ha? Another topic na naman ang ating i-discuss. Usaping mga kitaan na naman tayo. Ayan. Grabe si Manok Tambayan when it comes sa mga kitaan. Parang inspire siya paano kumita ng mga ganitong amount sa pagmamanok. So, ayan. Yan ang i-discuss sa atin bukas ng ating Manok Tambayan. Hanggang sa muli po mga ka-agri,
Ito po ang inyong lingkod, Clara Tita. Bukas po ulit dito lamang sa nag-iisang programa para sa ating mga magsasaka at sa agrikultura. Wala nang iba pa ang Agrisenso. Sa agrikultura, aasenso ka. God bless everyone. God is good all the time. Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang Agrisenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vitaplus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus.